unang gumasa? Sino unang gumasa? Sir, Sino? Sino pangalawa? si Alex, sir. Ito ang mga unang tagpo ng isinagawang interogasyon ni Police Lieutenant Colonel Angel Bondoc Jr. sa pagkakaaresto ni na Alex de Guia Aldea, Ariel Pamintuan at Edgar Torres nitong Biyernes, March 5 sa Barangay Pandakaki, Mexico, Pampanga. Sila ang tatlong pangunahing sospek sa pangahalay at pagpatay kay Sandra Alisa Kulkul, ang 16 anyos na dalagitang natagpo ang patay noong March 3 sa isang bakanteng lote sa kalapit na Barangay Tangle. Ayon sa PNP, unang lumutang si Alex de Guia, ang construction worker na nakitang umangkas at kalaunay nakitang nagmaneho ng kolong-kolong na sakay ni Sandra noong 1 ng Marso. Ayon sa kanya, February 15 pa lamang ay napag-usapan na nila ang planong pangahalay sa dalagita. Ano yung mga plano ninyo? Malinaw lang. Ano yung mga plano nyo? Na doon dadalhin si Sandra sa Royal, tapos alik-alikan lang hanggang mahulog. Hindi ko na pala alam. Ayun ang nangyari. Umalis na ako. Pagkaalis ko, sila na pala yung dalawang pumalit. Sa kumprontasyon ng news team at ng naunang kwento ng mga ito sa pulis, ang tatlong sospek bistado sa paiba-ibang pahayag at pagtuturuan. Si Ariel Pamintuan na unang nagsabing kasama siya sa pagsasagawa ng krimen at nagsilbi lamang umanong lookout ay naguhugas kamay dahil hindi naman umano siya nakita sa CCTV camera gaya ni Alex. Yung babae, patay na nung ginahasa niya o ano? Sir, wala po lahat katotohanan mga sinasabi niya, sir. Ano rason mo? Bakit ka tinuturo? Bakit mo ko tinuturo? Tanong ko ba nakita mo ba ako sa CCTV? Pare, Hindi, noong time na yun, anong oras ako umalis? sir, ako na. Sige, sagot. Yung panahon na yun, sir, ako yung naka-front sa CCTV, kaya wala sila sa likod ko. At maging si Edgar Torres na isa rin sa pangunahing itinuturong gumahasa kay Sandra, todo tanggi rin sa krimen. Anya, hindi umano dapat bigyan ng kulay ang pagmamalasakit nito na ituro at itabi ang ginamit na kolong-kolong na motorsiklo ng nasawing si Sandra. Opo sir, maraming testigo na hindi ko kasama itong dalawang to kung nangyari yung krimen na yon. Kaya siguro, kaya tinuturo ako dito, hindi ko man kakilala to sir, para mabawang walang sala sa ginawa niya siguro. Kasi sir, wala talaga akong kinalam. Kahit tanungin yung mga kapitbahay ko, wala. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Angel Bondoc Jr., hepe ng Mexico PNP, ang tatlong sospek ay tinangkang iligaw ang investigasyon ng mga pulis dahil mismong sila ay tumulong sa pamilya sa paghahanap kunwari sa nasawing si Sandra. At nang maisa publiko umano ng news team na may CCTV camera na pinagbabasehan sa investigasyon ang pulis, dito lumutang na si Alex. Number one, yung CCTV. No? So, na kung saan nakita natin yung isang suspect na kasama ni Sandra sa kanyang tricycle. So, doon tayo nag-start. No? Then, nung na-identify natin yon, ayun nga, umamin siya na may dalawa pa siyang kasama. Sa mga salaysay umano ng tatlo, tuluyang binawi ng PNP ang nauna nitong nakitang motibo na love triangle ang ugat ng krimen. Yung unang motibo is love triangle. Pero sa kwento ho ngayon, Colonel, ano ho yung nakikita ko din yung motibo? Yung rape ang nakikita nating motibo dito according din dun sa pahayag ng ating mga suspect. At yung isa hong person of interest ho natin na dating kasintahan, so yun ho talaga yung absuelto na. Wala na ho siyang in touch dito ho sa kaso na to. So para wala nang hindi naman natin siya ina-absuelto, but hindi siya nasasangkot dito sa na to. Hindi siya nababanggit. Hinala ng pulis, matagal nang tinitiktikan ng tatlong sospek ang dalaga dahil nagagawa umano ni Sandra na pasyalan ng kasintahan na isa rin construction worker sa barracks ng mga ito sa construction site. Kasong rape at murder ang tiniyak na asuntong kakaharapin ng tatlo
at ang pag-amin o pag-witness naman umano ni Alex ay hindi magiging dahilan upang siya ay maabsuelto. Lalo't matibay ang ebidensya na sa pagpaplano pa lamang sa dalagitan na halayin iyon ay isa siya sa mga naging promotor ng krimen. Paolo G. Santos, CLTV News.